tour tayo guys. So, tayo sa room namin. 3116. Nandito tayo ngayon sa Shangri-La, sa The Fort, sa BGC. And ito na yung room. Deluxe room. And double beds. Very spacious yung lugar. And ito, may pwede ka mag-office, may desk. And yung view, ascot. Oh, may aeroplano pa, sakto. Ganda din ng pool nila dun, oh. Okay. Ayos pa. Pwede ko. Tapos dito yung closet. And then, meron dito hidden door. Bukas mo. Hi! Nagtatago sa bathtub. Robe. CR. Ganda din ng ano. Solid din to guys. Wow. Panalo. Alright. Sige, see you guys. Yun lang. Bye-bye. Floor. Oo nga. So, dito. Carry sports. So, swimming pool. Check natin. Kinaganda nung side na to ay may tennis court pa, tas may basketball court sa loob. Sobrang ganda. Kaya pala ganda din yung price. Right guys, dito pa rin tayo sa Shangri-La Hotel. Check natin yung facilities. Pwede pang ibang gawin. Like this one, oh, sa baba, kita natin. Children's area. And then, meron ditong restaurant. Samba. Dito yung pool. Check yung pool. This is the 8th floor pool. Good afternoon, sir. Gano'n kalalim yun? Sir, bali po, 4 feet po all in all. 4 feet all in all. Then we have TV play po sa corner po.